it's time for DJ Raqi's Secret Files. Sinabi ng mama ng boyfriend ko na baka raw pumangit ang lahi nila kung ako ang magiging asawa ng anak niya. K-drama na pinapanood ko lang noon at mga Disney movies na kinahihiligan ko, lahat yun nangyari sa akin sa hindi ko malamang dahilan. Hi DJ Raqi, itago mo na lang ako sa pangalang Hope. I'm 28 years old from Laguna. And this is my secret file. I'm proud to say that I'm married to a man who's not perfect, but a loving and caring man that I never thought I would have in my life. Well, nakakabisit mang isipin, hindi ako kagandahan. Pero yung asawa ko, kagwapuhan. Itago natin siya sa pangalang Tony. Ay, hindi naman pala siya gwapo. Maapil lang siya. Actually, marami nagsasabi, hindi naman talaga siya gwapo, maporma lang. Ewan ko ba nga? Martir ba yun? Sino ba namang matino ang papatol sa babaeng kagaya ko? Well, he's 8 years older than me, and he's a lawyer. O diba, yayamanin? Ako, licensed nurse. While siya, lawyer sa hindi kalakihang law firm sa Manila. Pero matatag naman. So, how did we meet? It was because of my friend. Separated na yung friend ko na yun sa asawa niya, kaya siya yung naging tulay para sa amin ni Tony. Uy friend, uuwi ka ba agad sa Laguna after ng work natin dito sa hospital? Yan yung tanong sa akin ni Kelly, yung best friend ko. Oo, marami pa akong gagawin eh. Alam mo naman, kayod kalabaw para sa future ng 3 ko pang nag-aaral na kapatid. Sagot ko rito. Paano ka naman makakapag-asawa kung puro ka na lang trabaho? Halika, samahan mo ko. Pupuntahan natin yung bago kong prospect. Sabi nito sa akin. Kaya natawa ako dahil iba-iba yung prospect niya kada buwan. Natatawa ako kapag sinasabi niya palagi sa akin yun. So, eto na. Pumunta nga kami sa law firm na sinasabi ni Kelly na pupuntahan namin. Hindi nga ako tumingin sa salamin that time kasi nga wala naman akong pakialam sa kung ano man yung itsura ko at wala akong pake sa kung ano man ang makikita ko sa lugar na yun. Then, I saw a man na nakasuot ng white long sleeves. He was reading something. Ayoko kasing tingnan. Baka naman kasi maglaway ako. Ang hot kasi kapag ganun yung nakikita ko. And then, sabi na ni Kelly, Hi Tony, I'm bringing my friend with me. She's Hope, and Hope, this is Tony, my ex-husband's best friend. Sabi ni Kelly. At nag-hi at hello kami sa isa't isa. Hindi ko alam kung bakit pagkatapos ng pangyayaring yun, we chatted and we texted each other a lot. And then we started going out after a few months of being textmates and chatmates. And then, after 7 long months, officially mag-boyfriend and girlfriend na kami. Well, alam mo yun, nothing's perfect in one relationship. Ganun. I encountered being a jealous girlfriend and a insensitive partner. But at the end of the day, we're still together. And yayakapin na lang isa't isa. Kahit na alam ko naman sa sarili ko na nagiging childish ako, tsaka nagiging immature ako. So, ayun. For 2 years, we've been together. And I know I can live my life with a man who's willing to teach me how to handle a relationship. Pero syempre, kada relasyon merong conflict talaga. At yun na nga, pumasok ang mama niya. Well, hindi ko naman sinasabi na kontrabida si mama niya. Naiintindihan ko naman ang side niya that man deserves someone who is more okay than me. So, there was a time na sinabi ng mama niya na baka raw pumangit ang lahi nila kung ako ang magiging asawa ng anak niya. At kung sa akin siya magkakaanak. Ay, masakit para sa akin yun.
Pero he held my hand and he said to me, I love you. Even if you're not that perfect and obviously you're not that beautiful. Linya niya na lalo kong ikinaiyak. Well, I know naman he was just teasing me kaya hinampas ko siya sa balikat niya. Obviously, you're not that beautiful. And then, ayun, sabi niya pa, I love you. And is that an enough reason for you to say yes in the aisle? If I'm gonna bring you there? Natawa ako dun sa linyang yun. And definitely that time, he was asking me for marriage. Siyempre, sino ba namang syunga ang tatanggi sa grasya, diba? And I know hindi madali ang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa isang pamilya. But I'm always praying na magkabati na sina Tony at mama niya. Kasi mahirap matulog kung may kagalit ka. And I'm happy to say that we're 3 years married now. And we're expecting our first baby. I'm 3 months pregnant with an angel. I know hindi madali yung pinagdaraanan ng asawa ko ngayon. But I believe in God's mercy, magiging okay din ang lahat. Dito ka na muna tatapusin ang aking secret file, DJ Raqi. Muli, ako si Hope, and this is my secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raqi Secret File.